Good afternoon sa lahat. Kain tayo guys, fried rice. Yan, pineapple fried rice. Kita nyo to, this is pineapple fried rice. Binili ko to sa baba, it's worth of $5.50. Plus the container is $5.80. So ito na chicken yung ano niya, yung ingredients. Kapag prawns is $6.50. Ito na lang yung binili ko. Yan guys. So, tara samahan niyo ako. Kain tayo ng chicken fried rice. Ito yung ng Thailand. Chicken fried rice. So guys, samahan niyo ako. Kain tayo. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe LARINADANA at click the notification bell para updated kayo sa aking mga upload. At huwag kalimutan i-subscribe si Kuya Bal Santos Matubang, at Larina at Kalingap Rap at sa buong Kalingap community, especially sa mga kasamahan ko sa incubator group at sa lahat-lahat. Shout out na lang sa Amazing Ladies, Team Marites, Team Tigangas, Love and Care Group. Shout out na lang sa inyong lahat, sponsors, viewers, solid supporters. Shout out, ingat tayong lahat. God bless. Kain tayo guys, samahan niyo ako sa aking pagkain. Masarap guys.
pineapple. Pineapple fried rice. Pineapple ito. Sliced pineapple. Bye-bye. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye. Salamat. God bless everyone. VSM Kalingap Kape 9-in-1 Healthy Coffee Mix. Ang kapeng may puso. Bakit? Una, nakakatulong upang mapanatiling malusog ang ating puso. Pangalawa, nakakatulong upang mapanatiling healthy at malakas ang ating katawan. Pangatlo, nakakatulong upang makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit at karamdaman. Mga pangunahing sangkap nito. Number 1, mangosteen fights cancer cells. Cancer sa suso at colon. May iwasan ang sakit sa puso at stroke. Number 2, collagen, pampalakas ng buto at ngipin. Gamot sa may arthritis at rheuma. Panginginig ng kamay, tuhod at likod at baywang. Number 3, green tea extract. Nakakatulong sa puso, lower blood pressure, lower blood sugar. Number 4, green coffee bean, pampababa ng timbang, antioxidants. Number 5, barley powder, anti-aging, pampababa ng cholesterol, prevent anemia, supports kidney function, boost immune system. Number 6, L-carnitine, pampasexy, tanggal bilbil. Number 7, stevia, pampatamis. Number 8, Garcinia cambogia, high cholesterol level, antioxidant, burning fat. Number 9, psyllium husk, good for the stomach, good for diabetes. For more information and orders, you can text or call Kuya Val at contact number 0929-113-2469. BSM Kalingap Kape 9-in-1 Healthy Coffee Mix. Ang kapeng may puso.